morning. Tayo ngayon sa Gimba. At deliver tayo dito ngayon. Sama natin yung aking shout out. So, welcome ulit sa aming YouTube channel. Yan, so dito tayo sa bypass ng Gimba. So, magluluto muna kami dito at mamayang hapon pa daw kami ma-receive. Sayang yung oras, sayang yung magluluto tayo. Yung dalawa, sama ko yun. Gigib sila doon. Guys, gumawa tayo ng sampalok. Lagyan natin sa sa manok. Yan, so meron tayong isda. Tsaka manok. Yan. Ay hindi pa tayo marireceive. Namayang hapon pa kaya magluto tayo. Para makatipid-tipid. Nakakain ng marami si Dudong Richard. So may sinampalo. So lagyan natin ng sampalok itong manok. Galing dito sa taas. Nuha natin. Yan guys, kasama natin si Pare. Pare, shout out. Parang Jonel. Out TDP. Solid TDP. Solid to. So dito tayo sa ano muna. Uy. Hangin-hangin. May sumita kayo doon. Saan? Diyan. Hanap pa yung mga troops. Diet daw siya, tinapay lang muna. Diet. So, busy na si Pare Koy. Sinaing na. Palukang manok. Sayang, isa lang yung tangki natin, oh. Isdang bilong-bilong. Wala ilaing isda, pre? Bangus manitik. Mahal mang bangus, no? Mahal ang bangus manitik. Ang bangus, Ay, may pala ito. Isa. Body. Thank you, body, guys. Ini guys, pupunta doon pa kanan, pupuntang Gimba Bayan, pagkaliwa naman puntang Pura. Dito naman palabas ng punta ng Victoria, itong bypass na to. Ang lawak, oh. Shout out TDP. Solid. Chill. Ay, mga basura, paligpitin natin yan at ariyan tong basura to, Wala pa naman basura to. Ano yung lagay ng basura? Pwede naman siguro, kinda guys. Luto na, oh. Guys. Wow. Yun, oh. Guys, Plato. Anong plato ako? Guys, kain mo na, kain. Si Esther. Kain ng mga tropa things. Alright. Ano sabi? Kaon mga buddy. Kaon mga buddy. Hello. Ito ang biyahero. Ito buhay biyeros. Kailangan nating magluto para makakain ng marami-rami. Yan, so mabahabang oras pa ang ating hihintayin. Kayang-kaya ni Arian yan. Kain muna tayo, kain. A few moments later. Good evening guys. So yan, time check. Alas 11. So dito pa rin tayo sa customer. So naakyat, third floor. So tapos na namin maakyat yung washing, yung gas stove na lang, 3 piraso. Hindi na ako nag-akyat. Pawis na. Pahinga muna tayo at
Magka-drive pa. Grabe. Okay guys. Maghapon, akyatin sila. Grabe sulit yung biyahe dito ngayon. Importante ano. Okay tayo. Ito lang guys, may na lang. Tapos natin mag-deliver dito sa ano, Gimba. So, yun mga pahinante ko yun. Nagpapahinga muna sila saglit. Yan guys, so third floor yan. Tinulungan ko sila mag-akyat. Buti na lang may extra damit tayo. Grabe, buhay bero. At ay magawa nito. Yun talaga at sa umaga bawal kasi dito yung sasakyan pag sobrang laki. Yan guys, so makikita nyo. Yan o. Plate yan. Yan. So, kaliitan kaya gabi tayo mag-discarga. Yung dalawang truck natin tapos na. Bali, nag-umpisa tayo ng baba alas 5 ng hapon. So, bali 6 na oras tayo nag-discarga dito. Third floor kasi nakakit. Pero, ayos lang yan guys. Kaya talaga buhay biyeros. Kailangan natin kampanan ng ating trabaho. Ito na lang. At abang-abang na lang ito mamaya pag kakain. Wala, partida to, wala pang kain. Tinapay lang. Hirap talaga. Kaya kailangan nating gawin ito. Alang sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak. Dito lang muna guys. Okay guys, helper ko boulders na. At okay na yan, ano ko na, tugma naman sa ano. Yan guys, oh, mababa yung ano dito, yung wire pa mababa. May nasikipan to. Pag umaga maraming kaparada dyan. Ito kasi palengke to sa gilid, public market ng Gimba. Guys, painante yung isa sa pulbon. Dadala ng sungkit, babang hiwire. Bakit yung mayroong sabitan sa likod? Oo, yun guys, mababa. Apre, Okay. dito na tayo sa parkingan namin kanina. Kakain muna tayo. Tapos 11 na yung hapunan natin. Bira, buhay beros. Woo! Guys, kain tayo, kain. Tsura. Lumuya sa mga Biyaheros. Ano masabi mo? Overtime. Ganito ang sakripisyo ng biyahero. Guys, tapos na tayong kumain. So, Charlie, pauwi na tayo. Tapos So, 11:30, no? Oo. So, mga alauna siguro tayo makarating dito sa Marilao. So, tara guys. Handaan na po tayo. Let's go!
Yan at nagmaniumpra na yung aming kasamahan. Tandaan na tayo. Let's go. Ayan na. Ito guys. Dito tayo ngayon sa bypass ng Gimba. Bago to. Tara. Dala muna at drive tayo. Bye bye. So guys, so good morning. And so nakauwi na tayo. Nakarating na natin. So time check mga alas 2. Nabis na. Nag-disinfect na. Ayan. Tulog ang aking bingbing. Pag-alis ko tulog. Pag-uwi tulog pa rin. Wawa naman. Di bali. Nakauwi tayo ng maayos. Guys, dito na lang at tutulog na tayo. Bye-bye. Maraming salamat.